Bubuksan natin ng Zard, dumating na galing Thailand. Spring, catalog. Headers na full system pipe at ito yung exhaust pipe. 4 na items lang. Kabit na natin! So as usual, dito tayo sa SR Security Team sa ating mga kaibigan si Boss Gerald. Ayan. Si Master Kevin nasa likod. Ayan, Master Kevin. Install natin ngayon ang ating Zard full exhaust system. Saan natin mamaya sound check. Of course. Ibang klase talaga. Tanggal natin ang 5. Kapalitan natin itong. Papalitan natin ang ating stock pipe, of course. Well, this is it. This is it. Okay, si Master Kevin sa sound check na, no? Bagong kabit na Zard. Yeah, Zard full exhaust.